Hello! Welcome back to my channel. So, direct to the point tayo guys. Punta tayo sa Google. Uncle Google. Ayan. Search natin yung YT. No, hindi yan. Yung YT Watch Later Access. Ito po yung i-search natin guys since naka-add na siya sa akin. So, tuturuan ko kayo kung paano. So, search natin yan. YT Watch Later Access. Click natin yan. Yung unang lumabas. So, since naka-add na siya sa desktop ko, so, ang lalabas po dito ay add from Chrome. Add to Chrome. So, i-click nyo lang yan and lalabas po dito sa right side. Ayan. Dito sa right side, katabi ng channel picture nyo po, lalabas po itong add this to playlist to watch later. Itong pinaka-importante po. And ayan po, itong my read. So, kailangan po, yan, yung black na yan, kailangan po i-click yung pin para mawala siya, diba? Click yung pin para lalabas yung red na YT Watch Later Access. Ayan, pili kayo kung remove all watch later or remove all videos or whatever you want. So, ito na nga po guys. Example na po to. I-copy natin tong link na to na ang daming videos, 185 videos. So, mahirap po mag-manual, diba? So, i-copy paste po natin yung link. Ayan. Then, i-paste natin dito sa YouTube yung link. Ayan. Then, enter. So, lalabas dito lahat ng videos sa link. 185 videos. So, just click the add this playlist to watch later. Ayan. So, ayan. Ang bilis lang po. Just one click only. So, tingnan natin kung naka-add na nga siya ba sa watch later. Tadaan! Naka-add na siya, 185 videos. So, ayan po. Watch later. 185 videos. So, meron na siyang naka-add na siya sa playlist. Automatically, one click only. And meron din siyang remove all videos kung gusto niyo po siyang i-remove. So, very simple po. Thank you! So, dito naman guys, sa cellphone, titingnan natin kung na-add na nga ba siya. So, dito, 0 nga siya. I-refresh natin to. Tadaan! Ay, delete muna natin yung history. Ayan, na-add na siya guys. 185 videos. Ayan. So, ang bilis-bilis lang, diba? So, ready to play all na. Thank you for watching again. Bye-bye!